Hey there! Welcome back to my channel. If you are new to this channel, hello! My name is Nery Joy and I do mommy videos, lifestyle, and sometimes beauty videos, and also life vlogs. Now, if you want to be connected and if you want to be part of our family, well then, mag-subscribe na po kayo. Just click the subscribe button and also yung notification bell para lagi kayo notified every time na mag-upload tayo ng bagong video. For today's video, I'll be doing an unboxing video with you guys. Just a disclaimer, I am not in any way of bragging. I just want to share with you po yung mga napamili ko for myself. And since nag-enjoy din naman ako guys sa mga unboxing and haul videos, why not do it also on my channel? So ayan, gagawin natin to ngayon. And matagal-tagal na rin na hindi ako nakagawa ng unboxing video. So for today's video, I'll be doing an unboxing with you guys. And it's going to be an unboxing on these two lovely shoes that I got for myself. So I got one shoe, a pair of shoes from Tory Burch and also from Michael Kors. Now if you are interested, please continue watching. Nagkaroon ng sale sa may Dubai Duty Free nung last December. So, nung December ko pa ito nabili and ngayon ko pa lang talaga sila i-unbox guys kasi hindi ko pa rin ito nagamit. And hinihintay ko talaga yung time na makagawa muna ako ng unboxing videos with you bago ko sila gamitin. So, now is the time guys. But anyway, I got myself a pair of shoes from Tory Burch. Ayan siya. So, naka-sale din ito guys. Ang original price nito is I think it's here pala. 1,065 dirhams and I got it for only 718 dirhams. Parang ganon. Naka-ano sila, 40 to 50% discount. Pero, syempre with VAT and all that. So, 718 dirhams yung total bill na binayaran ko with these shoes. So, ayan siya. Ito yung typical na box ng Tory Burch. Meron lang siya dito yung design ng shoe and yung name ng shoes. And this is called the Color Black Platform Espadrille Napa Leather. So, ang size ko is size 6. Maliit po ang spa ako. Nahirapan ako actually maghanap ng size ko. Lalo na sa Tory Burch kasi alanganin yung sizes nila. Meron ako isang Tory Burch na sapatos. Size 6 din yung kinuha ko na yun, pero maliit siya. But this time, sinukat ko naman siya and it's perfect. So, ayan. Ang color na kinuha ko is Desert Spice and Perfect Navy. So, maganda siya. Makikita niyo to guys later on. So, ayan lang yung box niya. It's just the normal Tory Burch na box, shoe box. And ito yung loob niya. So, open na natin. Okay, so, ayan. So, meron din siyang mga papel-papel na ganyan. And, ayan siya. So, ito yung nabili ko from Tory Burch. And I so love them. Actually, ang wishlist, nasa wishlist ko talaga is yung Chanel na espadrilles. Kaya lang, I don't have budget on sa Chanel shoes. Kaya ito yung binili ko since para naman siyang, yung, alam mo yun, style niya naman is parang Chanel. And it has a very soft leather, guys. You guys, these shoes ay sobrang bongga, guys. And then I love also yung sole nila kasi ano siya, rubberized talaga siya. So, hindi kayo madudulas. Pero yung platform, ano to, espadrilles, meron yata silang dalawang klase ng espadrilles. Yung platform, which is ito, yung medyo makapal. And then, yung isa, yung manipis lang. Hindi ko alam kung anong tawag nila doon, guys. Pero, ayan yung itsura niya, guys. Ito yung kulay niya, parang orange na ano bang kulay ito? Hindi ko alam kung anong tawag dito. Orange siya more on orange yung color niya. Pero dark orange. Tapos navy blue yung dito sa may tip ng sapatos. Tapos ayan yung espadrille. Ayan. Meron siyang parang knit dun sa sole niya. Which is really nice. And napaka-comfy nito guys as compared to my first Tory Burch shoes. Yun talagang masakit siya sa paa pag pangmatagalan mong ginagamit. Pero I haven't tried this one yet, guys, na gamitin ng pangmatagalan. Pero when I've tried it sa store, sobrang comfortable na sa paa. Hopefully na comfortable din siya sa paa kapag magamit ko siya ng matagal. Pero ayan yung itsura niya. Sobrang nice nito, guys. So, that
is the Tory Burch. Now, let's move on with the Michael Kors naman na sapatos na binili ko. This one, I got it for 50% discount, guys. So, before it was 800 dirhams. Nabura ko na, natanggal ko na yung ano niya, price niya. So, before it was 800 something, and then I got it for 416 dirhams. So, bongga na siya, guys, kasi sobrang mahal ng mga sapatos na to, guys. And very rare lang naman talaga ako din bumili ng sapatos. So, ayan. Usually, ang binibili ko ay mga chinelas lang, tapos mga sandals, pero yung sapatos, talagang I see to it na medyo maganda yung brand na bibili natin. Kasi nga sapatos, baka pag sinuot natin, maiwan na lang sa daan yung, alam mo yun, swelas ng sapatos. Kaya, ayan, talagang pinag-iisipan ko kapag bumibili ako ng sapatos. So, ayan, bumili ako na isang baliktad yung box. Michael Kors na sapatos. And this one, ganun din, nandito yung detalye nung sapatos. So, ang tawag dito is Ali Wrap Trainer Suede. So, size 6 ako, guys. And I got yung kulay na black. Marami siyang colors, guys, na available. Pero yung black talaga yung nagpatibok sa aking puso. Kaya, ayun. Yan, box na natin, guys. Okay, so ito yung itsura nung ano. Siyempre, meron din mga papel-papel na ganyan. Pero ito yung itsura niya. Sobrang ganda, guys. Meron akong gustong-gusto na same design sa Louis Vuitton. Pero you guys, you know that Louis Vuitton is so expensive. Kaya, ayan, nauwi tayo sa Michael Kors na sapatos. Pero guys, I so love this one as well. Na-try ko na to sa shop and it was, you know, comfortable din siya sa paa and it's really, really nice. So, ito yung itsura niya, guys. Sobrang nice ng sapatos. Ayan siya. So, parang, ano din siya, just yung trainer na mga rubber shoes. So, ayan. Sobrang ganda. Ito yung itsura niya sa harapan. Medyo parang mga shiny-shiny yung ganito niya. Yung leather niya dito. Tsaka yung leather niya sa gilid. Tapos, pero velvet yung dito niya. Tsaka itong side na to. And this one as well here. And also ito. Tapos, meron siyang nakalagay na Michael Kors dito sa likodan. And then, ayan. White lang yung ano. Pero black yung sole niya. And, meron din siyang string dito. Ang ganda-ganda nito. Tapos pala, meron din siyang Michael Kors na pangalan on sides. Both sides ng sapatos. Sobrang nice! So that's it for our today's unboxing video. I hope na nag-enjoy kayo. And I hope that you will like this video. If you like it, please do give thumbs up. And also, if you want me to do more unboxing and whole video, guys, mag-thumbs up lang kayo para alam ko na gusto niyo yung mga ganitong videos. But anyway, that's it muna for today. I hope to see you again next time. Bye-bye!